Morning guys. Mark Madraga, sisiran vlog here apa nang? For today's video kita dahil tayo makita yaman. Agtuturo tayo ti ko. PC ti sida. Ta. Isang po tayo dito. Ayan ti idagdag tayo nga. Tit. Wa. Buri di mo. Da kardis. Kas ka nagduduwa ka na natin dito ni. Sapay lang ko mata. Dadat ti topics na. Sapay lang ko mata. Mayat ti pada kaluto na. Orang tayo maluto guys. Mabisina ko jak pinagkarmosan. Dito na guys, babalik na. Katanta ko rin. Jal daw, mabisina ko. Kung tadi ko tempat. Tadi mabisina ko guys. Ito tayo, tadi. Gardis. Tatay sulo na. Muna ka po guys. Abang ko karabasa. Buray tayo nagburag. Ito nagburag siya tayo buguha. Mabisina ko. Taduan na kami ng mga. Dito nih guys, agburu-buru kan. Contoh, bugo ka. Baisa lang. Nayunan tayo ng dapat asin na. No pa. Okay. Tatay. Tabungaw. Kan. Bungaw. Hindi ba kita Dumanom to dito. Kano ba tayo? Mabisina ko talaga. Yes. Buri di po. Asin sinan. Bakpadala asin sinan vlog. Ano ba dito yun? Mabisina ko na ito. Ako na rin. Na. Uray la. Agkiwar ta dyan. Ano ba dito yun guys? Nasa na. Bayak na. Kurang na ba siya asin na? Asin lang guys, mabasi. Dito natin. Dito lang, asin lang guys. Kanuhan mo na kalap. Dito ka. Ang sakit man dito, pat. May nabato. Na-high blood tayo tapos. Ang sakit tayo man dito na. Isa po tayo. Dito yun. Sila nga. Isa po na. Napisay. Sorry. Yo. Dito guys. Mabisi na po. Dito nih guys. Sila nga buri di po. Mabigla bakit tayo tadi. Mabisina ko. Dito. Dito para mo tayo guys. Topics na. Tadi mabisina talaga sa saraw. Tasakto. Kasta. Marak ibig kayo. Ano kaya butik sa kanya. Kabatis kan. Onion leaves. Na atatik. Fresh ka pada sinuyas. Lasa na. Para. Ini. Quality. Quality. Sisi ng quality. Depende ko lang din naman na kaya. Hati ka kalabarit. Kasta ti para fresh data. Bulok ti ko. Ti sibuyas. Onion leaves. Ako na ti. Igles. Dito guys. Urado nga maluto pa si tita. Makan tayo. Ada guys. Babalirot. Nakuha kami sa tita. Sige, dapat tayo, tumagat tayo. Buri di mo, sila.